ngayon sa Pound BGC. Shout out kaya. Good morning mga kajapsoy, good morning. So andito na naman tayo, papasok na naman tayo sa duty. Siyempre ayan, nandito tayo sa BGC pa rin. Pasok na naman tayo sa duty. Magandang umaga. Shout out kay ni Peps. Congratulations kay ni Peps. At kay Geox TV, shout out. Woo! Sarap mag-bike, medyo kumuha na, medyo may araw na. Kaya pinagpapawis na tayo. Ganito yung sakto na pagbabike. Medyo init-init na. Woo! Yan.